guys, welcome to NTV Next Tries Vlogging, and we are here right now in Fantastic Chef sa paikot ng Quirino. Halatang di pa ako makain. Hi tayo! Remedios Circle. Hi! Ay, nagtago! Nagtago yung may pakana. Hi! So, punta kayo sa Sauce Vloggers A few moments later. So, ayan, meron sila ditong parang garlic, no, kasama. That's what you do. Tapos ilalagay mo siya doon sa lettuce mo or idiretso mo, parang kagaya ni Zeus. I use a lot. Yeah. And then they have different kinds of meats. You have to add 50 pesos kapag gusto mo nung beef red, which is this one. Pork neck. And ayan yung different side dishes nila. You know, we forget. Masaya-saya ko ngayon. So, eto, iinom tayo. Anong soju yan, girl? Anong soju yung inaano natin? Ayan. Oh, wag niyo nang bigyan yan. Wala na, ubos na. Di pa ako umiinom ang ano ko na. Nalasing po ako sa kaligayahan. Paulit ka rin. 499 pesos na unlimited na meats, pork mostly. You have to add 50 pesos kapag gusto nyo ng, you have to add 50 pesos kapag gusto nyo ng beef, and then unlimited yung side dishes nila. And ang pinaka nakakatuwa sa kanila, for all cheese lovers out there, daan kayo dito because they have cheese here, cheese dip, and yeah, I guess that's it. It's time to go. Thank you so much for watching. Bye!